Kung bago ka lang sa aming channel at mahilig ka sa mga kakaibang kwentong katatakutan, pindutin ang subscribe button at ang bell icon para lagi kang updated. Kung hindi, mumultuhin kayo. Kwentong Takip Silim. Kumusta na mga tagapakinig? Ang babasahin po natin ngayon ay ipinadala ni Rolly. Kung nais nyo ring ibahagi sa amin ang inyong mga nakakatakot na karanasan, ay ipadala nyo lamang sa stories@kwentongtakipsilim.com. Huwag nyo pong kalimutang i-like and share ang video na ito. Simulan na natin ang kwento. Aswang sa gitna ng karagatan. Mapagpalang gabi, kwentong takip silim. Ganon din sa inyo, Sir Jupiter, Sir Chris at Ma'am Chris. Nagustuhan ko po ang inyong channel. Pagkatapos kong mapakinggan ang mga true stories ninyo, naisipan ko na rin na magpadala ng sarili kong karanasan. Ito ay nangyari taong 2007. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Rolly. Parte po ako ng isang grupo ng mangingisda. Hawak kami ng isang kumpanya na nagmamanufacture ng mga dilata. Lagi po kaming naglalayag sa dagat. Kadalasan talaga ay hapon o umaga. Nanghuhuli kami ng maliliit na galunggong. Sa panahon kasi na iyan, yan din ang mabentang isda sa pamilihan. Pero isang araw, sinabi ng manager namin na kailangan naming humuli ng pusit. May bago raw kasing produkto na gagawin ng kumpanya at pusit ang naisip nila. Ang pusit po ay mas magandang hinuhuli sa gabi, kaya wala kaming magagawa kundi sa gabi pumalaot. Sa unang beses naming manghuli ng pusit ay naging masagana naman iyon. Tuwang-tuwa ang may-ari ng kumpanya. Kaya nasundan pa ng nasundan ang ganong produkto. Nang lumipat kami ng area, doon na nagsimula ang lahat. Sa bandang Visayas na kami pumapalaot. Itatago na lang natin ang pangalan ng isla na iyon. Dakong 10:00 na ng gabi nang makarating kami. Huminto yung barko namin sa gitna ng laot. Kalmado yung tubig. Sa ilalim ng dagat, gamit yung ilaw namin, makikita yung maraming pusit sa ilalim. Masaya na sana kami noon, kaso sa kasamaang palad, biglang nagkaroon ng aberya yung makina ng barko. Hindi kaagad kami nakaalis. Ang tagal naming naghintay na maayos ang barko. Sa kakahintay namin, yung iba sa amin ay nakatulog na. Pero ako, gising na gising pa. Kasama kasi ako sa mga nagbabantay sa mga nalambat namin. Habang nakatambay kami, biglang may humahangos na kasamahan namin. Natataranta siyang may sinumbong sa manager namin. Para marinig namin kung ano yun, lumapit ako ng bahagya. Doon ko nalaman na meron daw silang nakitang lalaki sa likod ng barko na hindi nila kilala. Akala namin ay pirata dahil usap-usapan kasi noon na may mga insidenteng ganoon. Nang siyasatin namin ay nakita nga namin yung lalaki. Nakatago siya doon sa likuran ng malaking drum. Bigla siyang tumakbo papasok sa barko at bumaba sa hagdan. Hinabol namin kaagad dahil baka may nakawin siya. Pagbaba namin sa hagdanan, biglang nawala yung lalaki. Ang dami naming naghanap sa kanya. Sa dami namin, may nakatagpo sa kanya sa isang sulok. Madilim doon. Naririnig lang namin na parang may kinakain siya na kung ano. Nang mailawan namin siya, doon na namin napag-alaman na ang kinakain niya pala ay hilaw na isda. Hindi naman kami na-alarma agad. Sabi ng manager namin, baka raw baliw at gutom lang. Pero napaisip din kami na kung baliw lang siya, paano siya makakasampa ng barko namin? Gutom
gutom niya pong kinakain yung isda, Sir Jupiter. Hindi niya kami pinapansin kahit pa binubugaw na namin siya. Hinayaan pa namin nung una. Nakatalikod kasi siya. Pero nang humarap na siya sa amin, lahat kami ay napatras. Kahit yung manager namin na malaking tao, parang naduwag lumapit. Yung itsura po kasi ng lalaki, nangingitim yung mata, ang haba ng dila, matatalas yung ipin na nakausli sa labi, kapansin-pansin din yung mga kakaunting buhok sa mukha niya. Hindi naman niya kami inaatake nung una, pero sa takot po namin, yung isang kasamahan namin ay binato siya ng sapatos para paalisin siya. Pagkabato niya, tumingin siya sa amin ng masama at nagkanya-kanya na po kaming akyatan sa hagdan, Sir Jupiter. Hinabol kami ng lalaki hanggang sa taas. Nagsisigawan na ang iba. May nagsasabi na Shokoy daw ang lalaki. Sa takot namin, kanya-kanya na kaming kuha ng pwedeng ipamalo. Galit na galit kasi yung mukha nung di kilalang lalaki. O yung sinasabi nilang Shokoy. Gumagapang yung lalaki sa sahig na parang mabangis na hayop at yung mga tingin niya ay nasa aming lahat. Nagsiksikan kami sa iisang pwesto. Kami-kami pa lang yung nakakaalam nun. Yung iba kasi nag-aayos ng makina ng barko. Maya-maya pa, napadaan yung rumoronda naming gwardya. Hindi siya nagdalawang isip na paputukan yung lalaki. Binigyan kasi siya ng hudyat ng manager namin. Pagputok ng baril, naggulat kaming lahat kasi biglang nagkaroon ng pagpak iyon. Napaantanda ako noon sa takot dahil aswang pala ang lalaking iyon. Mabilis siyang lumipad sa taas, nagpaikot-ikot sa paligid ng barko namin. Ilang minuto nakalipas, bigla siyang nawala. Sinamantala namin iyon para magsibalikan sa loob ng barko. Para kaming mga bata na hinahabol ng kung sino, takot na takot talaga ako noon. Sinubukan din namin na humingi ng rescue, pero pawala-wala yung kuryente namin. Wala kaming ibang pagpipilian, kundi magtago sa loob ng barko. Minsan sumisilip kami sa labas pero hindi pa rin umaalis yung aswang para bang binabantayan niya yung barko namin. Isang beses nga may isa kaming kasamahan na walang alam sa nangyayari dahil isa siya sa mga nag-ayos ng makina ng barko. Tumambay siya sa labas, nanigarilyo saglit. Ilang beses namin siyang sinigawan pero may pagkabingi siya. Halang siya ng hanggang sa pati siya. Kumaripas na rin ang takbo papasok ng barko dahil hinabol na siya nung aswang. Hindi kami makapaniwala dahil kamuntik na siyang madagit. Maswerte lang na nakakapit siya sa bakal. Nagtulong-tulong na lang kami na hilahin siya papasok ng barko. Nang makuha namin siya, may sugat siya mula sa kalmot ng aswang sa batok at balikat. Nagdudugo yun. Yung guard namin tumitsyempo, marami pa namang bala yung shotgun niya. Plano namin na patayin yung aswang para sana kung mahuli namin ay baka pwedeng mapagkakitaan pa. Dumungaw yung gwardya namin sa maliit na bintana. Nagpaputok siya ng isang beses pero di tinamaan. Mas lalo lang pong nagalit sa amin yung aswang. Pinipilit na niyang makapasok sa loob. Ginigiba niya yung pinto. Hindi niya masira kasi bakal po yun. Kami namang mga takot na nunood lang. Meron pang isa sa amin na nagro-rosaryo na. Paglipas ng mga 10 minuto ay nanahimik yung paligid. Wala pa rin ang rescue namin. Pero sabi nila, paparating na raw, kaya unti-unti na kaming kumalma. Nagkakatulakan na rin kung sino sa amin ang lalabas para sumilip kung nandoon pa ang aswang. Pero walang may gusto. Kahit pa sinabi na ng manager namin na may dagdag sweldo basta tingnan lang sa labas. Nang mainis na yung manager namin, sinabi niyang titriplehin na niya yung sweldo ng lalabas. Biglang pumayag na ang iba, kasama ako ron. 3 po kaming nagpresinta. Pinahiram naman po sa amin yung baril at kanya-kanya rin kaming hawak ng mga pamalong bakal. Paglabas namin, sinuyod namin ang tingin yung paligid. Wala naman sa taas. Wala rin sa ibaba ng barko. Sumenyas kami sa manager namin na wala na yung aswang. Pero sumenyas pabalik sa amin yung manager na libutin namin yung barko
Baka raw kasi nagtatago sa ibang parte. Para na rin po sa kaligtasan naming lahat ay sinunod namin iyon kahit natatakot at nangangamba kami. Pagdating namin sa dulo ng barko, nakita namin yung aswang na may kinakain na naman. Hindi na namin nakita kung ano yun at hindi na rin namin nakuhang barilin pa siya dahil tumakbo na kami kaagad sa takot. Halos madulas-dulas kami sa sahig. Pero maswerte at ligtas naman po kaming nakabalik. Yung isa sa amin, nakaisip ng paraan para lubayan na kami ng aswang. Natanto kasi namin na gusto lang talagang kumain ng mga huli namin ang aswang na iyon. Kaya ang ginawa namin, kumuha kami ng imbak naming isda at pusit. Isinaboy namin sa labas. Ilang segundo lang, lumabas na rin yung aswang. Pinagkakain niya yung mga isda habang napapanood namin siya mula sa bintana. Pagkatapos kumain ng aswang ay lumipad na rin siya paalis. Pero bago pa siya makalayo ay ilang beses namin yung pinaputukan ng baril. Akala namin ay hindi na naman siya tinamaan ng bala. Pero nung makalayo siya ng lipad ay nakita naming bumagsak siya sa dagat. Nakita namin ang pagbagsak niya dahil nakabukas ang ilaw ng barko at may mga flashlight din kaming hawak. Hindi lang namin alam kung napuruhan ba namin siya o ano dahil wala naman ng umahon pagbagsak niya sa tubig. Nakahinga kaming lahat ng maayos. Nagmasid kami ng kaunti kung babalik ba siya. Pero bumalik din kami sa loob kasi wala pa rin yung rescue. Ilang oras kaming naghintay sa rescue. 2:00 na ng madaling araw nang dumating. Nagawa na rin naming makatawag sa may-ari ng kumpanya pero walang nangyari. Napagsabihan lang yung manager namin hindi raw totoo ang aswang. Wag na daw kami gagawa ng kwento kasi matatanggal kami. Pinatahimik na lang din kami ng manager namin. Sinabihan kami na wag nang ikalat sa iba pa naming kasamahan. Baka raw kasi matakot yung iba at kumalas. Sinunod na lang namin kaysa naman mawalan kami ng trabaho. Nakauwi na rin kami ng matiwasay noon. Iniwan namin yung barko namin pero kalaunan naayos din. Kahit delikado yung ginawa namin, masaya pa rin kami kasi triple sahod namin nung kinsenas. Talagang tumupad sa usapan yung manager namin. Mas malaki pa nga sinahod namin kaysa sa kanya. Nang mangyari yun, hindi na muli pang nasundan. Ilang beses kaming naglayag pero di na kami nakaranas ng ganoon. Mabuti nga at isda lang ang nais niya at hindi tao. Pero mag-iingat pa rin tayo dahil hindi lahat ng aswang ay mababaw ang kaligayahan. Maraming salamat Sir Jupiter, Sir Chris at Ma'am Chris. Sana ay mas lumago pa ang inyong channel. Hanggang dito na lang. Magandang gabi po sa inyong lahat.